Makikipagtulungan ang Department of Budget and Management o DBM sa panibagong liderato ng Department of Public Works and Highways o DPWH upang tuklasin ang mga umano'y pinondohang flood control projects sa bansa. Ayon kay DBM Secretary Amena Pangandaman, nakausap na niya si DPWH Secretary Vince Dizon ukol dito. Isa-isahin namin yan, papatingnan namin lahat yan kung saan ang gagaling yung mga proyekto na substandard, goals, nadodoble, gawa na, tapos nakalagay pa siya, di ba? So, yun yung amin. So, we will do our best to check. Giit ni Secretary Pangandaman, bagamat hindi direktang mandato sa DBM na isa-isahin ang mga proyekto ng DPWH, makikipagtulungan sila sa investigasyon, lalo na at pambansang pondo umano ang ginamit para sa mga ito. And then moving forward to ensure na hindi na to ulit mangyari dahil sinasayang natin ang oras ng lahat ng, wala kaming tulog dyan sa budget na yan . So wag isa lang kami sa executive. So sana, 'di ba? Ayusin namin kung ano yung pinopropose namin. Pagtitiyak ng kalihim, makikinig rin sila sa mga suwestyon at opinyon ng mga mambabatas na nasa mababang kapulungan ng Kongreso. Samantala, 880 billion pesos ang hinihinging pondo ng DPWH para sa taong 2026 batay sa ipinasang National Expenditure Program o NEP sa Kongreso. Mas mababa ito sa inaprobahang 1.12 trillion pesos budget sa General Appropriations Act noong 2025 para sa ahensya. Ayon sa DBM, sisiguruhin nila na magiging malinis at maayos ang national budget lalo na ang alokasyon sa DPWH para sa taong 2026. Ivan Alvarez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.